Ta ganta. Siyempre, atong dalon nga kuan kay. Uy, wait lang. Oo, natingin nato niya. Pauli naman ta. Oops, kani. Okay. Okay. Pati sa ganta kapar dito. Kapar nga pick up. Ito sa just matapos sa atong panel. Ini yun ka di parang kapalotot. Lubo po ano sa gamit ang laking pulito. Ingon ako friends. Eh, pangkuhan daw ni. Craft ng mga tools o isang enchant, pang enchant eh. Saan na to? Ito? Ay, pwede naman tingin makuha. Iba to? Ay, pwede na lagi. Okay. So, nampa naman nato na ito lang tabunan. Okay. Anong tabunan kaingan pa ni Bigaps. It's cortices. Okay, grabe ni sudang na ni. So, guys, pagawas na no. Oh! Nakabalo. Okay. So, kaning gold, syempre, kaning gold. Pag natanili ko ulit naman tabalay. Hindi makuha kung hindi iron pick up ito. May naman na kay dugay kayo mga wak. Hindi dikit. Gamit taog iron pick up. Siyempre, sanin ko na yung palibot. Nasang palibot. Kadong mo na nagtiyo-tiyo. Zombie sa mukha kayo. Scary. Okay. So now, very good. Hangad, okay, hila na. So, okay na naman ang ito nagkuhan. Ako ng kabunas. Ay, napa o. Bugs ni, or... Ang ganda na. Okay, so tabunan na to siya. Cobblestone deep slate. Tiriririr. Okay, wait na to guys. Tangan ngayon ko ni Kwan. Oh, danan pa dilitay na anim saka oh. Kabilain man kayo ni. Okay, murag pagawas tag balay magduol na to. Ay, hala pa di ay. Napatad rin aning. Kagi. Ah! Oh, diba? Wait lang. Makapanta. Ay. Robot ba bakit? Can I get some water? May dili. Uy,
God. Muntik na akong umano doon ah. Oops, oops. Oops. Gusto ko uli. Gusto ko uli. Gusto ko uli. Okay. Tabunan. Tiba-tinta lang buang. Bugo. Okay, ang mata. Okay. Ulit na ta. Scary. Ay, salamat. Okay. Parkour! Naglihip pagyapon ng kano. Sige daw, kung kabalo bata mo kuha og gatas. Ayun na kung magpatunga po sa kundalan. Hindi. Yun. Ano po? Okay, very good. Okay, kailangan mo ito. Yung mga pagtulo. Tapos, sige. Siyempre, mag-craft ng table. Tao na to, mag-craft ng table. Sugar, kailangan na sugar. So, ang diamond, lapis lazuli. Sabay pa sa lapis lazuli. Dye. Okay. Nasunog din ko. Nasunog din looks like. Let's try. Wow, nindot. Check forma. Check forma. Da. Oh. Okay. Yan. Mira. Undangan eh. Yes. Okay. Dira. Ano yung polish stuff? Ito yung polish stuff. Oh, inani mo po mo. Okay. Guys, tapos pagkahuman milk, siyempre kasi lapis lazuli, it's an important thing. Place it there. And then tapos tapos okay. So, tulog ta. So guys, welcome and good morning. So karon kay
Wait lang, Dobe. Wait lang. Buwas na itong gamit ko nila eh. Hindi na po ni. Oh, someone wants to experience that. Okay. Saan ko ito? Saan ako ba? Hmm. Okay. Tama po. Ang gamit. Okay, goods. Mm-hmm. Okay. So, okay, wala pa may gera. Itong buhaton kay magunit ko pa. Okay. So, guys, hi. Good morning to everyone. This is Sergeant Box, and by the way, as you've seen my YouTube channel, it already have 100 subscribers. So, let's sa to button, huh? Craft taog cake. Yes, mag-craft tag cake. So, whoops, ang balay wala na surad. Wala surad ang balay. Okay. So, before ta mag-craft og cake, mag-harvest ako kuan ha? Harvest ako honey. Okay. So, as you can see, anak ko yung honey and let's eat. I mean, drink. Let's drink honey. Okay. So, wow, ito tayo. Isa, harvestan ko na ito dito. Okay. Hi, bees. Kumusta mga bees? Okay. Gawa ka? Okay. So, mag-craft sa taog cake. But before ta mag-craft og cake, mag-craft sa taog table para butangan na sa itong cake. So, ba ito celebrate ha? Pwede ta celebrate o? Sa gawas. So, dali ta mag-craft. Okay. Table. Table. Katong-katong na lang. Tagtangan ang libro. Tagtangan ang libro gali. Okay. Ani. Lectern. Oh. Kailangan na itong bookshelf. Kung di pa tayo niyang utangan ng kuan. Okay. Kuan na lang. Mag-craft tag. Copper nga. Oh. Dili copper. I like the cake to be in this. Okay. So, gawas balay. Celebrate ta kauban sa itong mga hayop. Itong mga alagang chicken. So, dali ta mo celebrate. Did I do it here? Dali ta. Okay. So, dali ta butang itong cake. Victory. Okay. So, oops, nope.
Okay. Okay. What I do like this? Ito ako yung doon. Pero tingnan din. Okay. Tayo naman. Kung maka-craft nito. Mag-craft yung bag. Of course, kani. So, kailangan na ito. Ito kailangan. Egg. Fresh egg. There is an egg. Siyempre, magbubugo ka ito ang mga itlog dito sa... Thank you, chickens. Okay. Ano ito humay? Oh, trigo. Tura ng nabison kung ready na ang tanan. Ready na ang tanan. Okay. So, kalimit. Oh, patay na ito. Okay. So, ito na ito rin ang bucket. Tapos, sugar. Ayun, pagkaman. Ay, mga nasa tag-isa ka bakit eh. Oops. Okay. So, galay? What do you mean galay? Okay. Tapos, before that, water, guys. Whoops. Maganda. Okay. Tira ko nga. Nice. Oops. Timon. Okay. Tapos, okay, goods. Wala na ko buhaton dira. So, lantaw lang ninyo si poor man ni Rod. Taw lang. Okay. Okay, mo cake. Then, tanawa ang water. Kabalingan, Okay. Tapos, ito na po. Ito yun. Okay, mo daw. Okay. Kalimutan tanong. Good. Okay. Nice. Ito yung pagkahuman kay one, two, three. Tapos gabi naman.
Okay. Nakatawa-tulog. Siyempre, dito tambak sa... Siyempre, skat ka tatari. Sunod na balay. Kay, lawi gawin yung tanong jud kay ko. Dapat kung sino mga tanong yung tanong na kay na o. Ay, kung man ni kisame niya akong balay. Wala kisame o. So, but it's okay. Bala ko ikisame mo sa kamatulog, okay? So, okay, ang view dali na ko. Oh, so beautiful. Mundo. Let's take a picture. Okay. Ay, so beautiful. Karindot. I love it.